Yes, good morning gali mga kamaton. Ang oras mo mga kamaton 10:20 na sing aga gali. So regular caller ko ni gali mga kamaton ang onboard ko nanawag ni sa opisina namo no. Nawag siya sa amon Light of Glory. So regular caller na gali sir kag si ma'am. So basta makita nyo ni si sir kag si ma'am medyo blind ni subong ang kwan mo. Si sir kag si ma'am mo. Bulag kung sa aton pa mga kamaton na bulag rin si sir kag si ma'am. Pero si sir daw nakakita ni siya medyo daw 20% ko lang liwanag ni. So mayong aga gali sir, mayong aga ma'am sa din galit naman dito. Sa may Festive Walk Transport Hub sa may second floor sa may annex building, ara kami da. I see, bale. Dito kami gali sa Festive Walk sa Festive Hub no? Ano na indra ka mo may ano ka mo da may clinic. May clinic ka mo da? Ginobrahan. Si labay mo na kon gani sino gani ngalan mo sir? Si Rodolfo Yanggo. Rodolfo Yanggo. So blind no? Blind. Pero makakita gamay-gamay. Gamay lang. I see. Matawag na itong shopper siya eh. Okay. Ikaw yan ma'am, sino ngalan mo ma'am? Si Tonette Yanggo. Mag-asawa ka mo? Okay. Wala pa bibe? Wala pa. Wala pa. Medyo parating pa lang na. So, dito ka mo sa mga jote? Obra ka mo? Oo, may majuti. Ano na yung massage-massage? Gamon na sa kami dito. Amon nga amon nga laying, amon nga higda kay 400. 400 ang higda? Oo, amon nga, pero whole body na siya. All body? Ang amon nga sitting, amon nga tungko, whole body yapon, 350. Pila? 350. Basi balik 350? Oo, 350. Ang half body? 1 hour na sa akin sa ginaka-oras. 1 hour na siya, whole body nga lawas. Buti grabe nga pag massage-massage 1 hour ka dyan? Oo, 1 hour kinasa. May minutos kinasa eh. May minutos kami. May time ginasa. So nang iba na pa ganay sir? Ang amon yung meron mga magyapon nga 30 minutos pero half body na nasa. Half body tang pro lying yapon? Hindi, nang may aragyapon kami nga higda kagapon ko. Pili ka mo gyapon. Depende sa kagustuhan mo. Pero ang amon nga higda kay 350, 300 ang amon nga higda nga half body. At the same time, ang amon nga pungko 250. Okay. May less gali. May less saya. Half body ka na. Tapos meron kami 45 minutes. 300 sa pungko na lang sa. Inaya pungko lang gid. Sa pungko lang. Ang 45 minutes. So grabe no, may mga tawag-tawag na mga muna gali no sa kwansing lawas na no. Pero ito na amo lang edad ko, ito lagi ko kagisilingan nakapamassage sa para na sa inyo. I-try mo sir. Ako nga massage ng lawas ko na kinahilot na kung may masakit mo. I-try mo sir. Hindi nga kapamassage nga wala sakit bala, pero mas manami gali nga kung magpamassage ka every month no. Ang iba require din man sa lawas ta? Hindi din man gano'n no? Depende na siya sa imong kondisyon. Kondisyon, I see. Pero kung gusto mo gid nga every month or every week, hindi mo yapon. Mas mayo na nga maadi ka sa masahe kaysa maadi ka sa droga. I see. Inaya para ginaya sa lawas na yung massage mo. Oo, sa lawas may benepisyo ginaya. Alin sa ulo no? Alin sa ulo no? Alin sa likod, pakato sa ulo, pakato sa kamot, text din. Din mauna na ako nag-aalayan ka, likod gina. Dasan ba kadto na sa ulo? Sa ulo, dasan manaog. Kamot, text din. I see. Wala mo may cooler man kami nga para sa inyo nga gabraga yung uniform ganito mo. No, blind man. Pero wala ko to sila ma-vlog kay do ano to daw nagadali-dali bala sila kay daw na late sila bala sila nga kwan gayon uniform to sila eh. Wala. Dito sila sa kwan sa Gaisano. Gaisano lapas. Naka-green or naka-puti? Blue. Naka-blue. Blue. Blue ang uniform. Baby blue. I see. Ano na sana ang royal blue na ilang uniform ka? Mga kilala na mo na. Okay. Kilala nyo man no? Mga grupo nyo no? Mga kilala na mo sa... Mga kilala. Pero labi mo ako taga-din ka mo sir? Taga-din ka sir? Ako yan, taga-Negros. Negros? Ako naman yung misis, taga-Cebu. Taga Cebu. I see. So mga kamaton, si Sir Galet taga Negros. Sa din Negros makulod no? Kulod. Si ma'am niya taga... Cebu, Camotes Island. Sa Cebu? Sa isla sa Camotes. Camotes Island.
Bali may island pag ginaya siyang another island nga gamay no. Bali ang Cebu, may isla pag ito siya. Isla pag ito siya. Ay si Pro, kaya na ka muna kuhan, ano ni? Sa bahay. Live-in, sa bahay. Oo, kasado kami. Kasado ka ba? Before ka na bulag o Hindi, pwede dito. Bali, pagkunta mo pa lang kung bulag din yan. inborn? Oo, ito. Ay si... Inborn kaya ya ma'am? Inborn man ma'am? Oo, invite niya ako. O talagang buhay sing tao, no? Siguro may kwandit para sa inyo mga kamaton na. May ginapartisinergit para sa inyo, para sa inyong trabaho nyo muna eh. Bro, enjoy man ka mo Japon sa trabaho nyo. Enjoy kami yan. Siyempre, ang mahalin natin. Mahalin natin yung trabaho natin, sir, no? Oo Kaya tamo lang kita sila, no? May kapansanan, no? Kapansanan lang po. Oo, pero masipag. Di, iban to malaki ang lawas, vlog ko lawas. Prote, lain naman ang obra. Kung kisa, dangtan nila, gabuang sa prisuan. Yun, siguro na-pick up mo na yung boat ko sa lingon, no? Oo. Ayun, so... Dahil sa pinagbabawal na gamot. Huwag tayo doon. Mahirap na. Budlay na yung kuwan na yan, masangko. Di bali na makaon ka. So, rin nakali kami kamaton sa festival, hindi na mag-gaman. Masaka na kami dala Masaka, no? Sa may no overnight parking. Dali kami, saka kami gali kamaton, no? So, sandali kamaton na. Tama na, huwag na kamo dire sa inyong clinic. Manaog na kami. Ikaw ma'am, kumusta? Okay man. Okay, so thank you sa inyo nga dua. Thank you. Thank you, sige. God bless. Sige. Sana kami. Thank you, along nga. Ano? Kaya mo, makakita ka man gamay? Kami na akong gabi ko. Okay. So, sa bilis mga kamata na. EB46. So, ari ka na sir. Sige sir. Dali lang kayo masalata. Dalawang tama mo ha. Dali lang. Okay. Ari ka na sir na iba mo. Dali na sir. So, ari ka na sir. Dalawang ko lang na sa gado. Kaya mo lang, kaya mo. Kaya na. Ma'am, thank you ha. Thank you again. Sige. Thank you. Yes, ito na nga bang natuwa ka sa aeroplane. So, thank you. Ari ko di kita sa babaw. Ari ko din sa babaw sing festival hub mga kamato, no? Ari, oh. Yan. So, thank you. Thank you sa mga kamaton ko nga pasahero nga bulag. Bulag nga akong pasahero. Talaga, oh. So, mga kamaton, halong lang kamutin sa inyo. Mayuman ka ninyong obra kay iskan na mulang na. Pero, okay. Ang inyong obra subong. So, naog na ta kamaton na. Ari ko sa second floor gali ka maton sing ano ni festive hub, transport hub. Okay naman din ang parking lot sing festive hub, no? Sigwa man diri gali, no? Are, hindi pa naog ko. Ay, naka-enjoy lang si Maton, oh. Talaga, oh. Are, naog kita, di. Yun, nagapanaog ta kamaton din sa parking lot di sa festive hub, terminal hub ni mga kamaton, no? Shoutout na lang sa mga upod mo kaleser nga mga kwan na, mga pareho sa inyo nga obra. Shoutout na lang sa mga mapisan nga mga kamaton nga bulag. Yun, ari na ko. Kapanaog na si Matondio. Kapanaog na si Maton, oh. Yes, nakagawa na ko di kamaton sa pano. Nakagawa na ko di sa festive
mall area kamaton area si Megaward gali mga kamaton yun sa taon lang sa mga bulag gali nga mga mapisan biskan mga bulag ka lang pero tipuga grabe determinado sobra no mag-asawa pa to nga kon nga pasayro nga bulago so sa taon lang sa inyo mga upod mga kamaton sa taon sa mga upod mga bulagman so ari na ko gali mga kamaton sa kono dungon kamaton so mga kamaton thank you sa taon lang sa mga viewer ko mga subscriber gali mga kamaton thank you sa inyo sa pagsubaybay pa ganun pag-upod sa paglantaw sa mga video ni Maton buhay taxi driver so thank you mga kamaton thank you good morning mayong aga kamaton